You look Where are you from, dear? I'm a lonely man. I need you again. Yeah. In the water. Cool tuloy. Where are you from? Jen? Nalaging tinguli. Bay, pakos lang pwede. Yeah. We're in Usa. Yes. Uy, kumusta ka? Hindi ako masaya. I'm okay. Ay, what's a gipulig na bro? Ay, saan siya? How old are you? What? 33? Wow, joke. 33? I want to introduce to you my single mom sister. Your daughter. I have a daughter. Bakit ang pati yung daughter? She wants to talk to you. Because Yeah. wala mo ko ni A daughter ba? Sige na, daughter. Daughter ba? Sige na. Daughter ba? Sige. Ayaw magamit ang ilo. Lahi na sa English. Sige na. Count. Scammer yun. Sabi ko na ka. Hindi ka scammer. Kabawa mo na yan. Ayaw mo. Seryoso kay daughter ka. Ay, na daughter day. Sige. Wow! Cream ka no? Ha? Ano ba ya? Ice cream? Pinirin ako eh. Ah, listo sa mat. Tagain ka waya dong. Ano mo yung finger style ganito? Ba't kayo natatawa? Joker sa ka. Tagay ka waya dong. Ha? Tagaasa ka? Taga dito sa Ilocos or bakit? Oh, Ilocos. Ay, Ilocos di Bisaya. Hindi nga ako marunong mag-Bisaya eh. Unsa din yung inistoryahan? Hindi kanya. Ha? Kuan ba gan? Hindi naman ako marunong mag-Bisaya nga. Lika, anak ka? Kamayo na yun. Luzon ba gan? Ako yung... Si Jenny ni Silly. Nangarana. Uy, papiyong-piyong pa. Ah?